kayo sa puso bentong iya manicira na sa kata-kata puso bentong makaano yan ni siya ayayin kita niya na omani Kalau pemanan ada wabah sambil beri puso to sore no puso sana pakapa ikidana sa sinanga ito sa kung ano na ito kung iyan kasa na sa mga puso ito aw iyan ay inilan anak unang nanay na manitira doon sa paarap ng midang bagulit tadama kanakan sa dayan kakakaiyak papaya ay pinaniyan makasasaw pa masusarapi ang nagagunting mga des aw sa isa ati ay iyan na isaratan akan lumang wawalay ito miyang uluan na natin ay sa mau makalulumayo ako tinulo na iyang kamatituin kuman kapiyan tawag sa inglutan aos sa nakaunden anataw na kapiyan pa sa nakaw tawag sa nanakayan manday nanao ko injinira presidente yan sa arakataan pa kapag bibigyan tayo ang lagi tayo kanakan sa nayano panalaman takot yung kontato ang itubugan na ay akapapan tawan awang
dia kasih subsidi dah. Anak sarani
makasih yang murah kekade apa kamana tau agen pagi kapertai